iyang kaisan abot gini sumong gabi sa Iloilo City. Marshmallow. Tapos pa mga sabi ba ni? Kung mahaba ka talong sabi ba ni? Okay. Pabila ko dito. Mga bisita, nagabot. Mga ano ko sila, mga nakilala ko sa music industry. Dito sa Iloilo City. Ay lang. Si Ice. Ay lang. Alright guys, so sa ngayon I'm here mag-isa dito po sa ni Michelle. Sana guys okay na siya, kasama na yung mother niya and father niya, sa mga subscriber namun dyan, sa lahat ng mga permit comment, thank you for supporting us hanggang ngayon. Even though tagal man kami hindi nag-upload, yung last pa sa ngayon na wala na siya, gusto ko lang pasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe. Thank you sa mga comments nyo kada upload namon sa ngamong ng videos. Ang ganina, ang holder. Ang birthday pa yung naman, ariyo, bulaw, kutsara, pinggan, ganyan, nga lang abrahon ko may... Dawag sila may ginatag sa amo no? Oo, may mga pinggan, mga ano... May paper plate, Disposable na na. Oh, okay. table napkin, ganyan. Oo. Thank you mga madam, thank you. Diyos namon sang kalooy, ikaw ang amon na amay, maluoy ka sa amon, O Kristo, maluoy ka. Sa imo mga kamot, ginatugyan namon si Michelle. Sa tingon, sang kagamugit ang pinan niya ako, nagatipik siya sa akon sa iya templo. Sa malikon nga bato ginapahantang niya ako, madinalagon ako sa tumasang mga kalainan. At agi siya, O Ginoo, sang pabuhay nga dayon, kag magsidlak sa iyang kabawa, nga wala sing katapusan. O Ginoong Diyos, ang mga adlaw nga imo gintalana sa tagsa-tagsa sa amon, diara sa imo ang maynon nga pagtatak. Kami nagakasubukay ning amon utod nga si Michelle, nagkabuhi sa tuma namon sing malipot lamang nga panahon. Ginatubyan namon siya sa imo sa dako nga pagsalig. Kabay pa nga magkabuhi siya nga malipayon dira sa imo ginharian. Ginapangayon namon ini pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kung di ako umibig, kung di ko magbigyang halaga ang buhay ng mundo, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako? Sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Ngayong gabi, Son, our Lord, was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, Christ, Son of the living God, have mercy on us, sinner. Amen. O
blood and water, which gushers from the heart, as a fount of mercy for wisdom and memory. Hatagi siya o Ginoo, sang pahuway niya dayon, kag magsidlak sa iyang kapawak, nga wala sing katapusan. Inoy namon nabilidon, kaluuyan mo kami. Tudloi kami sangdalan, sa ngamon kaluwasan, sa amon nga panglakaton, kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. Blessed Mother, bayan gid of si Michelle, padulong sa ginarian sa imo nga anak, pinigid siya nga dawato magupod sa imo sa paghimaya sa imo nga anak. Ang among Diyos, pagupod sa imo magakalipay sa maamiras ng Santo Salanin. Amen. To the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you. Birthday ko strip! Ano yung mo cake? Tanaw ko, Bi? Cookies and cream. Cookies and cream! Yay! Happy birthday. My hiding place, you always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Let us offer this Mass, pray also the soul of Michelle. My brothers and sisters, let's acknowledge our sins and so prepare ourselves to pray the secret mysteries. Lord have mercy. Christ have mercy. Christ have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Let us pray. Bidisyon ng siklip na sa kalawas ng tramong sa good health, mayong lawas, tipad na sa mga mga disgrasya. Nagdagay ang mga birthdays, mga kusya kabuhi. Pinapangayo naman sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa imo. Salamat sa inyo. Nabinsyudan ka sa sugahon sa tanan. Santo. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
akong sugar. Kay Ashley, Candy, sugar. Minute lang yan, 2 minutes. Makape ka? Okay. Makape ko yan. O, ang kape, ang drink. Something hot. Something hot. Mamaya na. Double. Happy birthday! Thank you. Damere. Thank you. Energy. Anong gusto niya? Kape lang na. Ay, what's Ang drinks mo? Thank you. Coffee stick. No sugar. No sugar. Ako lang, ako lang. Sabor na papaya. Without sugar. Kung maanag ka. Kain lang po. Si Father Roger, why man kasi ko? Isa po si Mas Mamisa, Paderex. Ano oras? Nasa eskwela. Bilhin siya lang. Happy birthday, Cliff. Alright, so bisita. Hi, Sharon Doy. Thank you. Nasubuhan siya ko na mapagkita sa Facebook ko nga. Why na ako, Mrs. Ay, sige lang ha. Pero salamat kay sa mga past year nakabulig sa Samon sa kahit pa paano. Nakatag siya mga project, nakabulig ko sa Mrs. Pagpabulong. So, salamat ko siya. Thank you. Sa Cobra, Radyo Bandera. Pagkita na sa 88.7. Tapos, tingog sa on-air sa radyo. Sa December, nagkanto pa siya sa balay para ibato ng kwarta nga iatag sa Samon eh. Inadulag niya pa sa may bintana lang. Tapos nabalaan niya na, way na. Naka-istorya pa kami gamay. Ako nakastorya po na sila nung gamay. Tapos Tasig lang, kasi kita ko doon natuyo sa so kaya ako nagpatugay lang. Oo. Kaya mo kay Tia nga muna na. Oo na, muna. Gabatsyag na to siya. Gabatsyag na to siya. Sige. Thank you sa pagkatawa. Thank you. Napuli na si Mr. Andoy sa Radyo Bandera. Go home na. Sige, thank you ha. Siyempre. Amali na mga stasyon. Oh. Si DJ Andoy sa Radyo Bandera 88.7 Iloilo City. Tita ni Michelle nagabot na sa Iloilo na dito na siya. Si Tita Aviliana first time ko na meet. Ay. Alam mo pa kung hindi dahil sa'yo, hindi ko makapauli. Sa lahat sa inyo, ikaw hindi nagpakita sa akin. Tapos karon makita kita. Ito na ang itsura mo. Ang buhay ka, hindi ka nagpakita sa akin. Pero karon ako naging ang gusto nga makita ka. Pero ganito ang maabutan ko sa'yo. Anong hirap sa akin, Pai? Anong hirap? Lahat kayo magkakapatid na sa akin nung makita ano. Pero ikaw, binupon mo yung sarili mo sa akin. Hindi ka talaga nagparuga sa akin, Pai. Magsilang sa'yo hanggang natapos na lang ang buhay mo sa mundong ito. Hindi ka talaga nagpakita sa akin. Hindi ko makapuli pa kung hindi dahil sa'yo. Sa tinagal-tagal ko sa Manila, hindi ko makapuli. Pero karon pa Ang hirap dito pa tayo umabot sa ganito. Buhay ka pa, inaaya na kita doon sa akin, ayaw mo. Tapos ito, natapos na yung buhay mo dito sa mundo, pero hindi talaga tayo nagkita, hindi man lang kita nayakap, ay. Ang mga kapatid mo halos lahat na sa akin. Ikaw lang ang namukutangi, Pai. Pukutangi ka talagang inisinitasan mo yung sarili mo sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Dahil hindi mo siguro ako nakita na nandun sa tabi mo. Kaya inilayo mo rin yung sarili mo sa akin. Pero yung mga kapatid mo, Pai,
Halos lahat sila sabi. Ang sakit lang kasi ganito ang inaabot natin. Hindi ako umuwi pagkapatay ng mama mo, pero sa iyo pa yung umuwi ako. Alam mo kung gaano ko kayo kamahal. Alam niyo kung gaano ko kayo kahalaga sa akin, parang walang mga anak kayo pa. Ang hirap pa, ang hirap, ang hirap. Na ganito kita makita. Mayakap man lang hindi na kita mayakap na. Bye. Sorry. Ngayon lang kita talaga nakita pa. Mula nung isinilang ka, ngayon lang. So, doon sa Manila kasi, Oo. bihira naglilibing ng Oo, Friday. correct. Oo. Sa amin, kaya, no? kaya nagtanong talaga ako ng nagtanong. Sige, ano ba yan? okay. Kasi ang target ko, kung makakaabot ako. Oo. Kung makakaabot ako. Oo. Kasi kung hindi rin lang naman ako makaabot at malibing lang din, Oo, siyempre. mabuti ka mo nung pagsabi ko, Na-delay din dito. nag-decide ako nga, mapuli ko. Sabado Sabi ko, na. mapuli ko. Sabi nung panganay, okay tiya. Sabi niya, kung anong kulang sa pangangailangan mo, dagdagan. Ah. Uli ko, sabi ko, uuwi ako. Sabi ko, uuwi ako. Nung mamatay ang magulang nyo, wala ako. Kaya lang naghihinanakit talaga ako dito. Naghihinanakit ako. Ay, hindi mo Kasi, Pag nag-a-abroad pala, hindi man dumadaan sa kanya. hindi siya, hindi Ano siya ba yung, yan? Ano to? basta lumaki siya, hindi niya ako nakita. Halos, totally hindi niya ako kilala. Ay, Totally hindi niya ako talaga? kilala. Pero nagkakausap kayo. Lately lang, nung nag-asawa. Last year. Last year lang. Last year lang nakita niya ka sa Facebook. Oo, last year lang. ganun. Pero ngayon retired ka na. Hindi na ako hindi na ako nagtatrabaho. Hindi Ah. na ako, dati talagang ang, Oo. ko, caregiver talaga Oo. ako. Pero ngayon, Siyempre ba? wala na. Yun. Nung sinabi ni Totong na, may pera ka ba? Slim ko, wala. Sabi ko, wala akong pera. Oo. Pero sabi ko, uuwi ako, gagawa ako ng paraan. Paraan. Tumawag ako sa panganay, kay Tanim. Nak, wala na yung kapatid mo. Sabi niya, o tiya, anong plano mo? Oo, kasi Sabi wala ko, man lang representative. Sabi ko, mapuli ko. Ya, sigurado ka? Kaya mo? Sabi ko, mapuli ko. Kung mapuli ko. Nga, sige, kay buligan kita. Antimano, pag sabi kong mapuli, tinawagan niya yung panganay kong anak, si Corazon. Oo. Pagtawag niya kay Corazon, binok agad ang ticket ko. Oh. Sabi niya, anong mo? Anong pizza ang mo? Sabi ko, a 15. Kasi kako 14, mayroon pa akong meeting na inatinan. So sabi ko, a 15. Ayun, binok. Sabi niya kahit gabi, kahit madaling araw, sabi ko kahit anong oras, sabi ko Kaya nga si Juan, yung panganay, habang doon ako sa airport, tawag ng tawag, tiya, okay ka lang, alam mo bumiyahe. Sabi ko, wag kang mag-alala, hindi naman ako tanga-tanga eh. Sabi ko, Siya pa na hindi marunong mag-reply. Hindi nga ba sabi mo, chat-chat na lang? Paano ako mag-chat ka? Hindi ako marunong. Hindi ako marunong. So, paano ang chat-chat? Sabi ko, paano? Tapos sabi nga ng gwardiya, paglabas ko kanina nga sa airport, Nay, sabi ko, sir, saan ba ditong waiting area? Ngayong sumasalubong sa mga pasahero. Sabi niya, nandun Nay, tawid ka. Nay, may pangtawag ka? Sabi ko, upo, mayroon. Oo. Upo, mayroon. Tumawid siya, kita ko yung dala-dala ko yung plakad. Kita ko rin. Po, tinignan, kasi hanap siya ng Oo. tumingin siya, kayo ho to? Oo. Tiya ako kayo ni Michelle. Oo, sige. Ito ho, nanay ni Kasi nga, Ayan. yun nga ang inano nung panganay ko. May sasalubong ba sa iyo? Sabi ko, sabi naman ni Clem, may sasalubong sa akin kung hindi man siya personal, relatives niya.
Anong palatandaan? Kilala naman nila ako, di siyempre pangalan ko. Kami hindi namin Uy, di ba naman yun? Sabi ko, Sabi ko sa'yo, tama. pangalan ko. Di Sabi naman ko, sabi ko, alam, aalis sa imo. alam naman ka ako ni Clip yung pangalan ko. Di, yun ang Hindi, sabi ko sa'yo, placard lang yun ang ang sagat. i-placard. Sabi ko, di, gawa man daw si Clip ng placard. Di, i-placard. Di, yun na. Kung halimbawa, Teka, anuhin mo na sila, yung anak niya na Hindi. okay na. si ano ngayon ang tatawag. Sabi ko, Ay, tansyahin mo ang cellphone niyo, kunin niyo. Baka tatawag sa'yo. Hindi, Para, nakabukas lang yun. ha? Nakabukas lang yun. Hindi mo natin maririnig. Hindi maririnig yun. Lakas ng ringtone. Itong panganay nila. Si Rose. Tan, nak, andito na ako. Arin ako sa funeral. Nakaland na ako sa Iloilo. Arin ako sa funeral. Ano ako kay Nagkita na kami ni Michelle. Pai. Nahilamusan ko na siya. Alam mo, tumutulo lang talaga ang luha ko kapag makita ko yung kapatid mo kasi sa lahat sa inyo, siya lang talaga Silin ang yan, silin. hindi nagpakita sa akin. Si Ron. Si Tanin. Yung makulang. Siya lang ang hindi. Nasaan nga siya? Siya lang ang hindi nagpakita. gusto niya video? Gusto niya makita? Gusto mong Makita? gusto mong makita si Pai? Paano ba 'to mag-video? Oh, ikaw na. Ito. Ayan, Check sabi mo ko na sa iyo siya. Ikaw na hawak. Video call, video chat. Para makita. Sige mo. Taan. Arin ako, kita na kami ni Pai. Alam mo, nung makita ko siya, umiyak man ako ng umiyak, pero nakaramdam ako ng kagaanan ng pakiramdam. Kailangan Nakaramdam tanggapin ako natin. ng Na kay Lord na siya. magaan yung pakiramdam ko nga nakarating ako dito. Nakarating Sa mga magulang Ay, niyo. kung gusto niyo makita si Sa Pai, mga magulang nakasya niyo. Baka gusto niya makita, i-video mo doon. Gusto mong makita si Pero Pai. nakaiyak yan. Tinitingnan mo kung paano yun ng camera. ano, Open na, open na. ang ano naman to, bukas na sa isip namin. Bukas na to sa isip namin. Tanggap na namin to na ganito ang sitwasyon. Nakikita mo? Wait lang, ito. Pag ganito lang talaga ang Pilipino na Oo, kita mo na siya. Maayos yung kalagayan, maayos yung kinalalagyan niya. Baka umiyak. Hi, Tanin. Ginaano gina-add ka sa Facebook. Sorry ha. Ibalik mo na yung camera. Sako. Okay lang. Ang iyak yung tangan ni Michelle, okay na siya. Kami na kami na bala mag-isikaso ah. Oo. Ari naman dito si Kay. Ari ba si tita? Oo. Pasensya na kung ginawa ko lahat. Okay, ginawa kong lahat para sa kanya. Na ano mo ko na Umiiyak. okay lang. Okay lang tana. Batunon ta ano na siya. Upo na siya kay mama, kay papa, tatay. Oo nga. Wala. Oo nga. Oo. Why tayo mo kay nagkasakit siya? At tayo magagawa. Tanggap na. Oo. Tanggap. Oo. Very good. Bukas maabot sila mga kadejina. Kaya Tisoy ko na maupod sila, Tisoy. Oo. Makita. Makita siya, kaya pinagbigyan namin. Ay, thank you. Thank you. Pasok. Hello. Good lang. Hello, mayong hapon. Thank you sa pagkatodo ko sa pagkatodo. Thank you. Thank you. Yes. Thank you. Kilala niyo ni ko? Kapatid ni mama niya. Kapatid ni lola niyo. Bye. Yeah. Ang last na ginano siya pag
inject sa bulong, sa dugo niya. Pag inject, nag-ano siya, automatic, wala na siya, no? Pag seizure niya, tablet, pag higda niya, wala na ginawa. Pag try nila i-revive si Michelle, si Ipay, pero wala. Pito ka pumping, wala na siya na, ano. Nagkitawagan yung kay Nonoy, pero nawa siya kay busy man. Oo. Kay Kadayman, kay Lid, katawag mo ko. Sini gani, hindi ko pakita sang ano. Sili ko gani, hindi ko pakita ang ano, ang iyab lang jora sa mangon. Hindi ko kay maybe ko. Sige lang. Oo, nawag mo siya. Oo, gani. Bagit ka mo ka, ano, no, kabanding, no? Puro lang chat, no, sa Facebook, no? Last na mga katog lang kita. O, pero ka-chat ka mo sa Facebook. Okay, alang, no? Hi lang, no? Alright, so, nagkaputing mga ano niya, yung mga bayaw niya, yan, ano na siya, yung bayaw sa, yung brother niya, asawa ng brother niya, tapos yung mga, inalbos na yung mga nephew, tsaka yung ano niya, yan ang inis niya, yun, si Giselle, mga Piña Flor na sila, family. Pasok! Hi! Oh, hi! Sunod lang, pasok. Dito sila. Mas dihay. Salamat. Eso lang. Sa ngalan sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong sa Kristo, ang bugma sa Diyos nga Amay, kagang pag-iupod sa Espiritu Santo, yara unta sa inyo nga tanan. Yara man sa imo. Sa liwat ginabayaw natin sa kamot sa atong Ginoo ang kalag sa atong utod nga si Michelle.
tanan magkilala sa aton mga sala. Agud yung mangintapos kita sa pagselebrar sa mga misteryo. O Ginoong Hesus, ikaw magagagawang na Diyos kag prinsipe sang paghidaig. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. O Ginoong Hesus, ikaw anak sang Diyos kag anak ni Maria Santissima. Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. O Ginoong Hesus, ikaw ang pulong nga naging tao kag kasidlak sang amay. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kabaling maluoy sa tunong Diyos nga magagam sa tanan. Kag sa ubos na mapatawad ang aton mga sala, tuytoyan kita niya, padulong sa kinabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyok kita. O Ginoo, sa imo kaluoy hubari ang imo alagad nga si Michelle sa tanan nga gapos ang sala. Sa sakramento sang pagbunyag, imo siya ginhimo nga imo anak. Sa adlaw sang pagkabanhaw, iimpon mo siya sa katilingban sa imo mga santos nga mga anak sa imo langitnon nga ginharian. Ginapangayo naman ni sa imo pagi Hesus Kristo imo na kagamon Ginoo nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Sa aton manluluwas, mga muyok kita sa dako na pagsalig. Aman May na namon yara ka sa malangit, padayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong kinahanglan. Matuman ang imong pagbuod sa duta sining sa langit. Hatagan mo kami yan sing kanunamon sa matataglaw. Pagtawaran mo kami sa mga sala namon. Siling nagpatawad namon ang sala sa amon. Pagdili mo kami padaos sa mga alala. Ginoo, luwason mo kami sa tao. luwasan mo kami sa kanang hatagan mo kami sa pagbilaan sa among mga kinahanglan. Uligan mo kami ang maluwas kami gihapon sa sala. Nagpaligo na kami sa tanan nga palalikan. Samtang nagapabot kami sa mulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magamagtaliwan sa Kristo nga amon manluluwas. Sa imo ang ginarian na bahong kaganghimaya, sa mga sa mga katuigan. O Ginoong Kristo, ikaw ang siling sa inyong mga apostoles. Ang paghidaig pinabilin ko sa inyo, ang paghidaig pinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang among mga sala, kundi pagtuo sa inyo Santa Iglesia. Kagsunok sa imo ginsiling, hatagi sa sing paghidaig o pag-iusa, ikaw nagagamoy naghahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidaig sa aton Ginoo, yarang unta, yapon sa inyo. Pagyarayan sa Kumupan magkatagay sa paghidaig. Kordero sa Diyos, Diyos na tumana ka sa mga sala sa kalimutan ka sa amon. Kordero sa Diyos na nawala ka sa mga sala sa kalimutan, maluwi ka sa amon. Kordero sa Diyos na nawala ka sa mga sala sa kalimutan, tagang ang mag-iisip pagkigay. yari ang kordero sa Diyos, yari siya, na nagawala sa mga sala sa kalibutan bulahan kita nga ginadapit sa bangkete sa kordero. Ginoo, Diyos sa magsulot ka sa amon kuyan, apang imitlang lamang isa kapulong, pagmagayong amon talang.
Ginoo, nagapakiloy kami sa imo nga ining sakripisyo sa imo Santa Iglesia, mapuslan sa imo alagad nga si Michelle, agod nga magbuylog siya sa mga santos sa pagkalipay upod sa kay Kristo. Kay siya nagpakita sa niya kaluoy sa mga nagtaliwan sa imo pagkaabyan. Kabay pang ang langit doon nga tinapay nga amon kinkaon, magmanginbalon para sa amon pagpanglakaton pagkadtos sa imo. Ginapangayo naman din sa imo pag kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Eternal rest grant unto her, O Lord. And let perpetual light shine upon May her. she rest in peace. Amen. The soul and the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Yara man sa inyo. Bendisyonan kamo sa Dios nga wagaw sa tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nakatamo sa pagidait ni Kristo. Salamat. Sa din ang ano, Green Garden. asa kaya ni Lola? Oh, dito lang. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, nagapangayo kami sa pagbendisyon sa sining mga pagkaon nga kag mga ang tanan nga mga kamot nga nagpululik sini, kabay nga ikaw gihapon ang magubay sa amon kag magugpong sa amon bisan pa sa tunga sa sinamatayon. Kabay pa nga mga kalag igabatunon mo sa imo ginharian sa langit. Bendisyonin kami tanan, mag kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Thank you. Sunod lang. Para makita. Pila na lang sa 34 years old. 34 pa lang? Ikaw, kayo. Oo, ayun siya. Dahil gulpi lang git. Patunan tayo ng kamay na siya. Anong nangyayakal? Amo na gusto ka paaw mo kay Pai? Boy, bawang, paborito niya. Bang, wala pa siya pala. Bawal. Ikaw Paborito niya. Ikaw so kita ka. Paborito niya ang boy, bawal. Pai. Pai, boy bawa mo na Pai. ...34 years old. Mas magulang ko, balik 2 years sa iyo. Oh, kila... Okay, ako naman. Ito, ako siya. Sila ni Bim, bro? Ano yan, ang ni Mark? Sila. 88 siya, 88. 89 si Mark mo. Thank you sa pagdalaw. Ano lang mo ba sa? Bye-bye. Bye. Thank you. Pinila ko naman tayo sa bahay. Masaon ka na ba sa Masaksi ako ang Jehovah. Kagahaan ka mo at take care sa paghuli at least safety na sa Thank you. Thank you. Sige. Hello. Alam, Vincent. Muna na siya. Thank you. Okay. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit,
Because it was in the beginning, it's now that we shall hear without Mga kumpanya, makalimutas ah. Thank you na. Sige. Sige, halang. Thank you ha. Oo. Thank you sa pagkapit. Alam ako ba sa hapon? Oh, sige. Ito.